Dahil kilala na nga po natin at alam na nga po natin ang maglalaban sa pagka-mayor dito po sa Pasig City ngayong halalan 2022. Ang tanong ko po sa bawat Pasigueño at ipinost nga po natin ito sa ating FB page, anong qualities ng isang mayor ang gusto ninyong mamuno sa Pasig City ngayong 2022? What's up mga TV Natics? Welcome back to my channel, and for our today's video, ang pag-uusapan natin ngayon ay may kinalaman sa anong qualities ng isang mayor ang gusto nyong mamuno dito sa Pasig City ngayong 2022. At basahin nga po natin ang mga komento ng ating mga Pasigueño o ang ilan sa mga nagsagot po sa comment box nang ipinost natin ito sa ating FB page. At kung ikaw ay bago pa lamang po sa ating channel and you want to know more about the Pasig update, just click here to subscribe. Simulan natin kay Sir Jesol Misalucha Salvo. Qualities of a mayor: one who practices the principles of new public management and good governance. Transparency, accountability, participatory responsiveness, rule-based, who else but the incumbent mayor? At ang sabi naman po ni Rhea Nepomuceno, si Mayor Vico po ang sagot namin sa tanong ninyo, wala nang iba. Ang sabi naman ni Miss Lorna Bernal Billones, may respeto sa kapwa. Pag may respeto ka, kasama na lahat yun. Mabait, mapagkawang gawa, mahinahon at may pagmamahal sa kapwa. So yan ang ilan sa mga mensahe ng ating mga Pasigueño sa tanong na ano ang qualities ng isang mayor ang gusto ninyong mamuno ngayon sa Pasig ngayong 2022? At ang sabi naman po ni Emelita Kauman, tapat sa tungkulin, makatao, iniisip ang kapakanan ng mga mamamayan na kanyang nasasakupan, hindi magnanakaw sa kaban ng bayan at syempre, makadiyos. Ang sabi naman po ni Pancho Villazor Emlano Jr., shout out po sa inyo syempre na kay Mayor Vico na the best mayor of the universe. Ang sabi naman ni Jason B. Malianaw, yung qualities ng current mayor ever. At ang sabi naman po ni Cristina Tabaranza, mabait, madaling lapitan, tapat, masipag at mapagkakatiwalaan na at may malasakit sa kapwa na kanyang nasasakupan. Mayor Vico pa rin po sa 2022. Ang sagot naman po ni Emma Ranes Espanto kay Cristina Tabaranza, amen! Higit sa lahat, may tunay na relationship sa Lord, may tunay na pananampalataya sa Lord. So ito pong binabasa natin, ulitin ko po sa inyo, sa ating mga TV Natics dyan na nakakabukas pa lang po ng kanilang YouTube, at sa mga nanonood po ngayon, ang binabasa po natin ngayon ay base doon sa komento ng ating mga Pasigueño, doon po sa ipinost natin na ano po ang qualities ng isang mayor ang gusto ninyong mamuno ngayong 2022 dito po sa Pasig City. At basahin pa po natin ang ilan sa komento ng ating mga Pasigueño. Ang sabi po ni Ombet Octera, ang katangiang dapat mamuno ay malakas ang pandinig sa hinaing ng nakararami at matalas ang pakiramdam sa mga hunyango. Siguradong matatag na sandala ng mga mahihina na inaapi ng mga mapagsamantala at hindi nagpapadala sa solsol o sumbong na mga balingbing. Yan ang tunay na mayor ng Pasigueño. So yun ang hinahanap po na qualities ni Sir Ombet Octera. At ang sabi naman po ni Miss Tessie Suarez Espiridon, ay actually gusto ko lang po i-shoutout ito si Ma'am Tess Suarez Espiridon kasi isa talaga siya sa masugid nating followers dito po sa KURTV at syempre sa iba pang mga platform po at iba pang mga Pasig vloggers. Isa yan talaga si Ma'am Tess sa mga sumusuporta ng Pasig vloggers. At ang sabi nga po ni Ma'am Tess sa qualities na gusto niya sa isang mayor ngayong sa qualities ng isang mayor na gusto niyang mamuno dito sa Pasig City ngayong 2022 ay lahat ng qualities of character ni Mayor Vico. Yan ang magaling na maging mayor. Kaya swerte ang Pasigueños, nabigyan sila ng mayor na makadiyos, makatao, hindi corrupt, and thumbs up. O yan. Yan po ang ilan sa mga qualities na hinahanap po o gusto ni Ma'am Tessie Suarez Espiridon. Ma'am, shout out po sa iyo. Salamat po sa pagsuporta sa KURTV. At ganoon din po ang sagot ni Ma'am Marites Cariaga Arlan. Marites! Kumusta ka naman dyan? Sabi niya, makatao, makadiyos, parehas kung lumaban at madaling lapitan. Vico Sotto pa rin. At sundan po natin itong sinabi ni Miss Rose de Guzman Sartorio. Ang dapat yung kumikilos simula ng umupo hanggang ngayon. Marunong makinig sa hinaing ng mga tao, may malasakit sa kapwa, serbisyong totoo, may takot kay Lord para hindi makagawa ng masama, at marunong tumanggap ng suhestyon sa iba at totoong mahal ang mamamayan niya. Yan ang mayor ko. So yun po ang mga qualities na hinahanap ni Miss Rose de Guzman Sartorio. Yung mga sinabi ng yan na may malasakit sa kapwa, serbisyong totoo, may takot sa Diyos. Yun po ang mga qualities na hinahanap ni Miss Rose. Shoutout po sa iyo, ma'am. At sumagot naman po si Ma'am Emma Ranes Espanto, mayor natin, Mayor Vico. At ito naman po ang komento ni Miss May Sagon. Hindi corrupt, honest, sincere sa trabaho, masipag, praktikal sa paggastos, hindi kaluhuan at higit sa lahat, pantay ang tingin sa taong bayan. Walang mahirap, walang mayaman. Sana sa susunod, huwag masyadong mabait para hindi ka inaabuso. Mas doble, higpit, alam na kung sino ito, Mayor Vico. So yan po ang mga qualities din na hinahanap o gusto ni Miss May Sago na maging mayor ngayong 2022. So ulitin lang po natin, ang binabasa po nating mga mensahe dito ay ang mga komento ng ating mga Pasigueño tungkol po sa ipinost natin na anong qualities ng isang mayor ang gusto ninyong mamuno ngayong 2022 dito po sa Pasig City. At ang sabi naman po ni Miss Marilyn Noliora Mendoza, yung may transparency sa lahat, pati funds and budgets for Pasig, inire-report niya ng live. Yung tipong bata man sa paningin ng iba, pero matinik naman sa larangan ng politika. Hugot? Yun o, kilala nyo na kung sino ha, hashtag Vico Sotto. At ang sabi naman po ni Rubio Perez, Vico Sotto pa rin, wala ng iba. So, yan po ang ilan sa mga gustong qualities po ni Miss Marilyn Noliora Mendoza at ni Miss Rubio Perez. So, at talagang hinighlight ni Miss Marilyn Noliora Mendoza yung may transparency sa lahat, pati funds at budgets for Pasig, inireport niya ng live. Ayan, dahil nga po si Mayor Vico Pong is ang author ng Freedom of Information dito po sa Pasig City, eh talaga naman pong yun ang kanyang ginagawa para malaman po ng mga Pasigueño kung saan napupunta yung pundo natin, o kaya nilalive niya yung mga ganong eksena. O, ang sabi naman ni John Lodel Matildo, yung katulad ni Mayor Vico, hindi corrupt. So yun ang mga qualities, yun ang qualities na hinahanap po ni Sir John Lodel Matildo. At ang sabi naman ni Jonah Corag Arugay, ginagawa ng tama yung kanyang trabaho, walang halong kurakot, walang palakasan, lahat pwede basta kaya ang trabaho. Okay, ang sabi naman po ni Cohen Guasis, yan, ang quality na hinahanap niya, dapat mamuno sa isang Pasig bilang isang mayor ay di mayabang at hindi papogi lamang. At hindi marunong magsinungaling sa mga tao at dinidinig niya ang hinaing ng mga tao at hindi rin maarte sa nasasakupan niya. At hindi rin marunong at niya at di rin at marunong ding ipaglaban ang kanyang pinili bilang team at di tangano at di rin siya nakikipag-gano sa mga korap at marunong siya magparaya at magpakumbaba at di sumasali sa mga kasamaan ng gumagawa ng korap at di rin siya nakikisalamuha at etc. At marunong makinig sa Panginoon at sumusunod sa utos ng Holy Spirit ng Panginoon at di gumagawa ng fake news. Napakadami niyang sinabi dito. Hindi ko na maunawaan yung iba. So anyway, ang pinaka-pinapoint out niya dito is talagang hindi korap. Yun ang pinaka-point of view niya at hindi rin gumagawa din ng fake news. Hindi korap ang gusto niyang quality ng isang mayor at hindi din gumagawa ng fake news. Yan ang isa sa mga qualities po na gusto niyang makitang mamunong mayor ngayong 2022 dito po sa Pasig City. So, basahin pa po natin yung iba. Katulad po ng sinabi to ni Sir Noel Balabag, Mayor Vico Sotto pa rin. Kahit sa buhok, disente ang dating. Hindi na uso yung buhok na punk, 90s pa yan uso at pangit tignan, nahalal ng taong bayan, ganyan ang buhok. Kahit sa school, bawal yan. Sa buhok pa lang, panalo na si Vico. yan ang mga sinabi ni Sir Noel Balabag. So, inirespeto po natin yan, no? So, yan ang mga qualities din na sinasabi. So, basahin pa rin naman po natin ang ikinumento ni Sir Bato or Ma'am Fe Jelly Galvez. Tama po kay Mayor Vico Sotto pa rin tayo kasi sa kanya naramdaman ang tunay na malasakit at makadiyos na serbisyo sa kanyang mga nasasakupan sa Pasig. Maggalaiti man sila, wala man silang magagawa kung ayaw sa kanila ng taong bayan. Go, go! Mayor Vico, God is good, God bless us all. So, yan po ang ikinoment ni Ma'am Fe Jelly Galvez. Ang sabi naman ni Ami Villegas Palma, God-fearing like Mayor Vico at may malasakit at pagmamahal sa kanyang pamayanan at pata sa lahat ng tao. So, yun po ang mga qualities na hinahanap din o gusto din ni Miss Ami Villegas Palma sa mayor na mamumuno dito po sa Pasig City ngayong 2022. At ang sabi naman po ni Lily Jen Canilas, ang tunay na namumuno sa bayan ay yung may malasakit sa taong bayan. Kagaya kay Mayor Vico, isipin nyo na luklok siya sa pwesto nagkataong pandemic. Nagmalasakit sa taong bayan, paano na lang kung yung dati pa, paano na kaya yung taong bayan? Lagi niya inuuna ang taong bayan kahit wala pa siyang asawa pero mapagmahal sa pamilya. Sa nasasakupan ng buong Pasig, yan ang may puso at malasakit. Wala yan sa tagal ng serbisyo na sagawa, hindi po ba? Keep safe always. Mayor Vico, marami pang nagmamahal sa iyo. So, yan ang mga napansin o yan ang qualities na gusto po ni Miss Lily Jen Canilas at na mayor na gusto niyang mamuno ngayong 2022 dito po sa Pasig City. So, shout out po sa iyo, Miss Lily Jen. At ang sabi naman ni Lilia Cristobal, Vico Sotto pa rin, mayor ko. Ang sagot naman po ni Mr. Ren Cruz, real talk, nakamulat at hindi nabingi ang mamamayan sa Pasig. Ilang taon lang nagserbisyo, malaking tipid ng Pasig. Malaki na ang natipid ng Pasig. At ang sabi naman ni Ganda Nanay, mga katangian na ipinakita ni Mayor Vico sa pamumuno sa Pasig. So, ayan po ang mga qualities na gusto nilang makita at maramdaman sa mamumunong mayor natin dito po sa Pasig City ngayong 2022. At ang sabi naman po ni Miss Chody Magno, dapat mabait, malinis ang budhi, walang pinipili, lalo na sa mga project, hindi yung como known na kakampi ng lumang admin ay di naiintindihin ang complaints ng sira-sirang kalye, ganong botante naman nila ang complainant, fair dapat isa-isahin ang kung ano ang complaints ng bawat barangay. Ay, hayahay sana ang lahat. Ang barangay Santa Lucia mismong sa kalye nila may problema. Wala po bang budget ang barangay para isaayos sa mga kalye? Sana ugaliin ng mayor na ikutan ang kalye, lalo na sa Santa Lucia para mapansin kami dito. Salamat mayor, ikaw pa rin ang mayor namin. So, may mga qualities pa din na hinahanap si Miss Chody Magno, no? So, in-specify niya dito yung kalsada or kalye dito sa barangay Santa Lucia. So, gusto niya pa rin makita at mas mapaganda, o kung may mga complaints, sana pakinggan po yung complainants ng mga tao dito po sa may barangay Santa Lucia. So, yan ang isa sa mga qualities din na hinahanap ni Miss Chody Magno. At umaasa pa rin siya na papakinggan po yung mga complaints nila, specifically dun nga po sa mga kalye na pinoproblema po nila. Okay, shoutout po sa inyo, Miss Chody Magno. At ang sabi naman po ni Miss Erlinda Habalo, may takot sa Diyos, hindi korap, hindi pansarili lamang ang inatupag, may malasakit sa mga tao na kanyang sinasakupan, tahimik pero may ginagawa. Basta hindi katulad ng mga nakaraang mayor natin dito. So, yan ang mga qualities na hinahanap naman po ni Miss Erlinda Habalo. Okay, and last but not the least, ang sabi naman po ni Mr. Eddie Ong, mahusay ang mayor namin sa ngayon dito sa Pasig. Hindi nagsasamantala sa kaba ng bayan at may malasakit sa mamamayan. At ang sabi naman po ni Miss Nora Calatong, makadiyos, may puso para sa taong bayan. May prinsipyo at tapat sa bayan, kagaya ng Mayor Vico Sotto. Lalayo pa ba tayo? Kababayan ko, Pasigueño. So, yan po ang mga qualities na hinahanap or gusto pong makita pa rin ni Miss Nora Calatong at ni Sir Eddie Ong. At ang sabi naman po ni Miss Ruby Victorino, tapat, mahusay, may takot sa Diyos, hindi kurakot, makatao at higit sa lahat, gwapo si Mayor Vico, wala nang iba. So, ayan, shoutout po sa lahat ng mga nabasa po nating komento dito po sa ating FB page. At ito nga pong tanong na to, ang binabasa po natin ay yung mga sagot ng ating mga Pasigueño doon sa katanungan natin na sa dalawang mayor na maglalaban po dito po sa Pasig City ngayong halalan 2022 at kung sino po ang mananalo, ano po ang qualities ng pagka-mayor ang gusto po ninyong ano pong qualities ng isang mayor ang gusto ninyong mamuno sa Pasig City ngayong 2022. At kayo pong lahat ay nakatutok dito lang sa KURTV. Please don't forget to like and subscribe. Bye!